Yo, what's up guys? Welcome back to our channel. Today is Mother's Day. So dahil po Mother's Day ngayon ay hi po sa mga nanay dyan. Happy Mother's Day. At dahil Mother's Day ngayon, magluluto po ako ng Spaghetti Alfredo. Yan po yung handa ko para kay Mrs. Yan. Antabay lang po. So yun na nga po guys, natapos na rin yung aming pagluluto. Yung aking pagluluto pala. Tara, kain na po tayo. So guys, happy Mother's Day. Happy Mother's Day, mahal.